Ganyan. Hindi ko lang sasabihin ko, charot. Helen! Sina kami sa Switzerland. Charot. Na-tour you sa aming town. Wow. Tagal ko na nakabakasyon dito, guys. If I know. Ayan, ba't nahuhulog yung... Because we don't have itinerary today. Saan lang na papadpad. So we're just going Somewhere over the rainbow. Somewhere over the clouds. somewhere where our feet will bring us. No? Inisip ko pa yung English. Stuttering. Hindi talaga mga bobo. Inisip ko yung English. We're not bobo. We're actually matalino, pero 7% lang today because we're stressed and we're tired. And we're 50%. tired. No! 50%. 70%. Ano ka ba? Kasi we didn't eat well. We don't have... 70% kasi naka-edit tayo sa plane Yes. from Spain to Zurich. But 1 we didn't hour. eat rice today. Kaya, smell nila You ko know, lang. rice is life. Yeah. Kambal, i-search natin yung Korean restaurant. Ayan. Sa Ayan. Interlaken yun Napunta eh. pa kami na Switzerland para makakain lang sa ano. Korean Makatry lang makakain sa Korean restaurant. Ipupush namin yan because Kasi- we need rice. Yes. Oh my God. Nasa patata ko na. Hindi man lang nag-ano May to. aso. Ayun, oh. Sobrang ganda nila. Paano kung nasangga ko yun, tapos kinagat yung put ko? Kaya, Ito, parang walang ano to eh. didiretso kami. Pero ayan na yung hostel namin. Ayan. Ayan. Ayan yung hostel namin. Hostel namin ang walang sali. Ana. Sige na. Ayoko nang bash dahil Ito ulit. ang sabi, masarap na spaghetti na. Ah! Matubig! Alam mo ba, yung nabasa ko masarap yung spaghetti, 2012 pa yun. Ay, hindi ko napansin. So patay na siguro yung YouTube dati? O nag-resign na siya? Yeah. Wow, ang ganda dito. Wait lang. Kailangan picturean. Picture lang siya. Kambal, sana okay na bukas ang pangit ang ganito lang. Kami dito sa ano, pasok kami dito sa kasi may nakita kami kakaiba. Medyo kakaiba. Tayo. Tingnan nyo guys. Hume Park. Yung bato park. Ayan. Ayan. Yan. Heart shape. Ganda. Hindi na kami tumuloy dun sa cemetery because nakakatakot. Wow. Matatakot sa'yo yung multo. Yeah. Nakita ko. Because I'm 40% maganda. Yeah. And you're only 25%. Ay! May star! Hindi ko na may siya star. nakita. Hindi ko siya nakita. May star na ano. Ayun o. Nakikita niyo ba? Hindi niyo pala kita. Ayun o. Ayun. Yan. Cute niya. Napakalinis ng mga... Okay, balik na sa hostel. Hostel! Balik na tayo sa hostel. Hostel lang daw magpipicture-picture kasi
Kasi, 40% lang ako maganda. no. 10%. 12. I'm the 40. Uy, dun tayo. Akit tayo dyan bukas ng bala. Uwi muna tayo kasi kailangan natin ng... Pag hindi umulan bukas, naka-white shoes tayo. Oo. Pero pag... Oo, pero kapag balik Okay natin... lang yan? Pag uwi natin, babalik tayo ng hostel kasi magpapalit tayo ng shoes. Etong shoes natin. Kasi parang cannot be yung Converse Why? natin. Madulas? Bakit? Madulas yun? Yung. Okay. Bye. Balik na kami hostel. Oh, white? Oh, white. Ay, may room tour pala later. Wow! Anak? Room tour. Oh, room tour. Tsaka... Tell me more about your basura. You didn't tell me more about your stuff. Oh, yeah. Tell me more about your basura. Uh-huh. What did you pack? What's in your bag? What's in your bag? Ay, Check. Charlie, letters. What are you staring? Bilang You should be wholesome. medyo mumurahin yung hostel na nakuha namin. Walang lift. Parang pangalawa natin itong hostel na walang lift, no? Nag-start, first namin sa Amsterdam. Sobrang kitid ng hagdanan. Kesa ngayon, ngayon hindi. Walang lift. Yeah. Pero okay lang. Ayan. Sa ngalan ng pag-ibig. Wow! Pagod. Open. Room number 33. Ayaw mo talaga yun. We welcome you to this basura. Tada! Your shoes, bitch. Basa nga yung kuta. Ba yan? Ay, susi na. Bobo lang. Sabi ko na nga ba, hindi tayo super matalino. We're kind of bobo sometimes, you know. This is our room. Open natin to. Yeah. Ayan, isang ganyan lang, isang hilera. Double deck. Pwede na. Yeah. Private room. Shared bathroom and toilet. May sink sa loob ng room. May closet pero mabaho. Kaya yung mga damit namin nakaganyan lang. Ay! Ayan, may kato. Mag-deposit kami ng 20 francs. And 20 francs sa blow dryer. Yun lang. Yun lang. Dito na sa room. Ang galing naiipit pala yung ano ni Mama. Meron pa tayong chair? You want chair? Hindi, sinasabi ko lang sila pala chair. Ganda mo dyan, ang puti mo dyan, ah. Ay, pwede ka na mag-makeup. How to make up in Switzerland. How to make up. How to make up? Ito pala yung ano namin. Ako hindi. Nag pa din. Yung view, wait. Tingnan mo, init. Ayan yung view. Diba, malapit kami sa... Wow! Sa fall. Yeah, hinabol pa talaga. Ayan. Ay, may mga Pinoy ako na. Ay, hindi. Akala ko mga Pinoy. Ano? By the way, maraming mga Pinoy dito. Watch ba muna natin yung ano? Ha? Kain muna kami. Food is life. First.